Ayo, pagtapag ahos, day. Piso lang. 50 na ba niya akong kwarta, day? Siya, wat-watos na kadali, Ngito sa husin siya. Kaya nihit pa dyan doon, wadyo ko agir niya, nagbuntag na lang. May na lang, kaya mo kong ipalit tag piso, 50 ya, no? Okay. Piso dyan ko, husin siya na rin niya, daraya. Kapag dyan ko, 20, 30, 40, 5, 8, 9, 50, 49, 50 daraya. Sige, day, bilang ko mo dali, day. Kaya kuan pa kong loto ko sa kaping na rito. Sisa nila ko na. Ay, so nakul. Ay, dito na itong mga kamaritis kinanaos, Joy, no? Joy ko niyo sa video call, makibidyo call. Ito bagon sa nakaalala, naka-viewers na. Sa man, Joy. Cool. Sindi ko katong viral, Joel, nga video katong sa Facebook witaw, katong na viral, katong maestro o estudyante nga nanood sila komentaryo. Sindi ko nakuha atong viral, Joel. Sige na, Joel, ha? Katong part 1, part 2, part 3. Sige na, Joel. Sindi ko atong viral, Joel, ha? Isus, ginoo ko, mga ka-viewers. Maura dyan na yung itawag, mga ka-viewers, no? Magpasensya sa itong viral, no? Sa komentaryo. Isus, ginoo ko. Sige, mga ka-viewers, bye. Maura to, kaya ako itong sindan sa